pwede na magpaayos? Wala pa po inaalam, sir. Kala ko July, thank you. pa ng mga pagpapakita ng kanilang pwersa para itaguyod itong 26 Lakas ba? ruling sa Balado de la Pera. Yeah, may activity sa Manila sa transmission ng Agua de Rosario Issue na may mga bus na sumipan kasi sa salita na mamamon ay magkakaroon ng mission. Dapat Iyo, Coco Martin. pinag-usapan natin eh, dapat may The best. lalo na sa 20th anniversary sa 2026. Traffic hazard ahead. Why? Hindi lamang sa Westco, pa sa Meron. Bilis ni Coco sa Martin. point ni Malupit to. Usap tayo. May mga pagpapakita ng pwersa sa unang panayam nga sa United Pero pinapagit may gusto nila sirain yung mensahe ng political ruling. Kaya ang doon pati yung pinakamalaking aircraft carrier. May mga hindi magkakituloy nila pero hindi kaya Madali kayo. kaya hindi lamang yung non-balance ng Senado pero mukhang naaprubahan naman yung reciprocal access agreement sa pag-uusap sa tingin ninyo paano na
MX3 tested and driven with Alpha, Beta, and Gamma booster. Nasa isip at isip na wala bago.
Yan. May babae. Ito. Hirap yan. Nakakapit na. Makakapit ako. Roller coaster. Yun o. Lumilipad. Ang tool bags.
ka nga eh. Lagi. Hindi siya. Mga di. Ay, ba't ka naghihilig? Ayan o, pipili natin si Mami. Almusal. Pati si Tito, ibili mo din. Ayan dyan. Makdo. Oh, nalago ng alam. Ano yan, tren? Food trip, oh. Asan na Makdo? Walang drive-thru? Kasi may top-top yun. May drive-thru? Hindi pa dyan tayo kumain nila. Ah, okay. Nakakabahala po kasi tingin po natin national security concern to kasi sila po ay hindi eligible. Sabing umulan panahon, magpapaulan pa rin ang hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa. Yun ang Mexico, 1 kilometer. Ang kalat-kalat na pagulan sa Mindanao, Western Visayas, Central Visayas, Palawan at Occidental Mindoro. Apektado rin ang habagat ang Metro Manila, kalalapit bahagi ng Mimaropa, Batangas, Cavite, Laguna at Bataan. Kaya asahan po ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na pangitan na may pulong-pulong pagulan. Sa iba pang bahagi ng bansa, magiging bahagyang maulap hanggang maulap din. Hanggang kalamitan na may pulong-pulong pagulan dahil naman sa localized thunderstorms. Pinapatayan ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility malapit sa Vietnam. Posibleng maging bagyo ito pero wala itong direct na epekto sa bansa. Inumin mo na yung Starbucks natin. Pati yung hash brown, kainin mo. Yung dalawa. Isa ka lang magkagagusto nito. Itibuyin ang pag-asa weather specialist Oben Batrina. Sa baha at nagkaroon ng mga pag-ulan. Sa ilang lugar sa Mindanao, bunsod na pagulan-dala ng habagat. Sa Lanao del Sur, 2 nasawi habang 2 rin ang nawawala sa pagbaha. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Maalak, no? 5,000 pamilya naman ang naapektuhan Tama lang? ng mga Hindi na, ubos mo lang. Mamaya na. Sarangani Province, Pagka doon sa isa. kung saan nagpaswigwang ang tubig sa isang daycare center. Sa bayan ng Ilabang sa Sultan Kudarat, isang kalsadang hindi madaanan dahil sa landslide. Sa bayan naman ng Talabansig, gumawa ang mga residente ng pansamantalang tawiran matapos maputol ang isang tulay. Sa datos ng Sultan Kudarat PDRRMO, humiling kumulang 42 barangay ang naapektuhan ng pagulan, habang mahigit 100 pamilya ang inilikas.
Ay, gusto ko hash brown patay.